hear me? Kayong pamay? Kata cepat tayo sih. Wala pa, hindi pa sinusulit.
Maglilaya kayo sa namin, Jo. Ito nga nakamamit para yun. Hello, my friend. These people have beautiful Yusuf baru semua masakan. Ay, Bob! Yan, bigay ang English na po. I don't know. Ding. Thank you for your time. Bisa. Free.
King. Vlog mo sila, sir. Ayun na. Oh, vlog mo. Ay, sir. Yan yung vlog mo. Ayun na sila, sir. Police. Ayun na sila. Sila kuya. Shout out. Ayun na. Ayun, shout out. Shout out. Tara, dito tayo. May sasakyan. Sasakyan. Mo daw ito. Iwan mo. Dito tayo. Tayo. Daming tao dito tayo ng dami. Pero dami tao. Dami tao. Baka matras yung sasakyan. May shout out, chat. Ay, vlog mo yun. Yung ano? American. Hi. Hello. Hello po.